Riva. Ginamos na mo guys, o bida-bida gid among ginamos among paniud to guys, oh. And then mangga. Sige, hiyag mo no? Wala siya kasi yung driver guys. Pagbabay na. Wow! Hello.
dumating na yung parcel ko guys. So, binili ko to kasi ibigay ko to kay Papa kasi Father's Day. Hindi naman ako naka-uwi guys. So, binilhan ko siya ng jacket. So, open natin guys para makita niyo. So, medium size yung kinuha ko guys kasi maliit naman si Papa, pero nung tiningnan ko siya guys is medyo maliit pa din sa kanya. Ito yung ano niya guys, ito yung kulay niya. I-try natin guys, try natin suotin. Maganda naman yung tela niya guys, hindi siya yung silk na tela. Siguro kasya ko ni Papa kasi sobrang ano man yan ni Papa, sobrang maliit. Sana magkasya to sa kanya, pero kung hindi naman magkasya guys, bibili talaga ako ulit para sa kanya. Bili ko nito guys is 122 yung nabayad ko kasi free shipping ako guys. So yun, basta mag free shipping ko guys, maka order yun ko sa hindi yun lang po siya mapigilan.